Yan, magandang gabi mga idol. Nandito tayo sa ating bahay kubo mga idol. Kain tayo ng hapunan mga idol. Yan, may ulam tayo, gulay mga idol. May ulam tayo dito mga idol. Ganda na turog mga idol. Yan, yung ulam natin ngayon mga idol. Adobong manok mga idol. Pero nagadubo tayo ng manok. Yung native na manok mga idol. Pero adobong manok na native mga idol sa gulay. Sarap nating gulay. Yan, malasa. Sarap.
Sarap.